Inalmahan na isang senador ang pahayag na isang kongresista na idediretso ng Kamara sa Comelec ang bersyon nila ng charter change kahit wala pang bersyon ang Senado. Ayon naman sa isa pang kongresista, hihintayin pa rin nila ang bersyon ng Senado ng Chacha. Nakatutok si Mav Gonzalez. Ngayong linggo na inaasahang aaprubahan ng Kamara sa ikatlong pagbasa ang Resolution of Both Houses number 7 o RBH 7 na layong amyendahan ng economic provisions ng konstitusyon. Ayon kay House Senior Deputy Speaker representative Don Gonzalez, tiwala siyang makukuha ang kailangang three-fourths vote ng lahat ng miyembro ng Kamara. Almost 280 so on the RBH 7. So ko, I'm very positive to get that, uh, that number. Sa isang panayam sa radyo, sinabi ni House Majority Leader Manix Dalipe na pwede nang ipadala sa COMELEC ang maaaprubahang RBH-7 kahit wala pa ang bersyon ng Senado. Sinusubukan pa namin kunin ang detalye nito kay Dalipe pero wala pa siyang tugon. Pero kung si Gonzales ang tatanungin, Talagay ko, we will transmit that in the COMELEC pag, kapag na na ng Senado yung RBH nila po. The same RBH naman, uh, I think uh, wala nang bycam, wala naman yan kitagpako po makukuha naman nila yung 3-4 uh, votes in 18 votes in the Senate, palagi ko wala na po yung problema yan. Si Sen. Amy Marcos, tutol na idiretso sa Comelec ang RBH 7 ng Kamara. Lahat ng pamamaraan para uh, pamadaliin at uh, hindi dumaan sa Senado ay ginagawa. Pero sa palagay ko, sa unat bulan niyan, kinakailangan sumunod tayo sa saligang batas at sa batas. Sa Senado, walang masyadong naniniwala na yung economic provisions ang pinakaaksaya ng panahon. Ang uh, iniisip natin, ng taong bayan pati, hindi lang ang senador, eh talagang political uh, revisions ang gustong habulin. Eh ngayon, yung political revisions, eh bakit hindi na bulat-latin? Magpakatotoo ka, sister, yun ang akin. Eh di, pag-usapan na kung papag-usapan, ang problema nun, kesa sa kinukubli natin. Tanong naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, bakit dadalhin sa COMELEC kung wala pang bersyon ng Senado? Gayunman, premature para magkomento rito dahil hindi pa nagkakasundo ang Kamara kung ano talaga ang gagawin nila. Nasa komite pa rin ang panukalang charter change sa Senado dahil maghihiring pa ang mga senador sa iba't ibang probinsya. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, Nakatutok, 24 Horas. Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.